Good morning guys. Welcome back sa aking channel at mega love shoutout po sa ating lahat. Ngayon nandito tayo ngayon sa isang ahensya ng gobyerno. Papareceive tayo ng dokumento. Pagkatapos natin dito sa Quezon City, punta tayo ng Pasig. Ayan, at yan talaga ang ating trabaho or mission sa buhay yata. Kaya ingat-ingat po tayong lahat at mega love shoutout po sa ating mga kaibigang OFW, sa ating mga subscriber. Mega love shoutout po sa inyong lahat, sa ating founder ng Rosemary White Tea Premier. Mega love shoutout po sa inyo at sa lahat ng co-founder. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At inaantay lang po natin yung ating kasama na pumunta doon sa taas at iiwanan lang po yung dokumento doon at may kukunin lang siya. Ayan. At pagkatapos po nito, it's Friday time po. Time check is 9:55 ng umaga. Mamaya po pagkatapos natin dito sa Quezon City, pupunta po tayo ng Pasig. Ayan, dapat bukas may trabaho tayo guys, kaso na-postpone yata at kailangan yata mas malaking sasakyan. Kasi itong sasakyan na dinadala natin ay 12 seaters lang. Kailangan siguro na mas marami, kasi mas marami yata yung sasama para bukas sa walk for the ewan ko, basta may pupuntahan sila sa Maynila at maglalakad-lakad yata sila at hindi tayo makakapasok. At okay naman po kasi makakauwi tayo ng maaga para makapagpahinga, kasi buong isang linggo tayong nag-overtime na napakaaga ng pasok natin. Nagsa-shuttle po kasi tayo guys sa mga kasamahan natin sa opisina, kaya maaga tayo ng pasok. Nagising naalis tayo sa opisina para pick upin yung mga kasamahan natin sa Bacoor, Las Piñas at Parañaque, Taguig. Naalis tayo ng mga 4:30 ng umaga, makakabalik tayo ng mga 7 or mga 6:50 ganon. At ang time nila 7 o'clock, minsan nalilate, pero kadalasan talaga nalilate kasi sa traffic ngayon dito sa Metro Manila, grabe, kaya madalas nalilate sila. Ayan. Maraming salamat nga pala guys doon sa mga nanonood ng ating video. Maraming salamat po sa inyo, at sa mga hindi pa po nakapanood at gusto nyo pong panoorin, pakitapos lang po ang ating mga video at wag po natin i-skip yung ating ads. At maraming salamat po sa inyo. Ayan. At isang linggo tayong hindi nakakawi sa bahay kasi kailangan natin mag-stay, kasi ang oras ng pasok natin ay napakaaga. Natatapos po tayo sa gabi, minsan alas 8 ng gabi nasa lansangan pa tayo kasi sa sobrang traffic po ngayon at napakahirap po at makipagbardagulan sa kalsada. Bilang isang driver po, talagang ganyan ang buhay. Tsaga-tsaga lamang po at makakaraos din tayo. Ayan, sa lahat po ng drivers, may love shoutout po sa inyo lahat, sa lahat po ng ating mga kaibigan. At shoutout po sa inyong lahat, at sa ating kamag-anak na si Arnel Ardalis Vlog. May love shoutout sa iyo minsan. Musta ka na? Ingat-ingat po natin, enjoy lang po tayo sa pagbablog natin. Ayan. At sana kahit na hindi tayo nakakasweldo sa YouTube kasi busy tayo sa ating trabaho, mas priority po natin yung trabaho, pero sana kung bibigyan tayo ng pagkataon at bibigyan nyo at susuportahan nyo po yung aking channel, sana matupad natin yung ating goals sa pagbablog. At maraming salamat po ulit sa lahat ng ating mga kaibigan OFW, sa ating mga subscriber. Ayan. Sana makauwi tayo ng maaga mamaya kasi may premiere tayo mamayang gabi. Ayan. At time check is 9:59 na ng umaga. Sa mga kaibigan natin dyan sa Kuwait at sa Hong Kong, may love shoutout po sa inyong lahat. Ayan. At sana supportahan nyo rin po ang aking channel at ang aking mga video. Pakisupport naman po at don't skip po, wag po natin i-skip yung ads. At sana makahabol din tayo ngayong Christmas sa
sa ating sweldo sa YouTube kasi parang kulang pa yung ating revenue. Ayan, pa-play naman po ng ating mga video at maraming salamat po sa inyong lahat at advance Merry Christmas po sa inyong lahat at sa ating lahat sa buong mundo kung saan man po kayo naroon sulok ng mundo at mega love shoutout po sa inyong lahat at Merry Christmas po sa inyong lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon at ingatan po kayo sa lahat ng oras at sa lahat ng inyong mga ginagawa. Ingatan po tayo ng Panginoon at gabayan tayo sa lahat ng ating ginagawa sa araw-araw at oras-oras. Hanggang dito na lamang po ang ating vlog at andito na po yung ating kasamahan at pupunta na po kami ng Pasig at maghahatid po kami ng dokumento doon sa Philippine Health Insurance Company sa ating mga dokumento na galing sa ating mga kasamahan sa opisina. Kaya ito at maraming salamat po. Bye. Ingat po tayo at pagpalain po tayo ng Panginoon at ingatan tayo sa lahat ng oras. Bye.